Good morning, good morning, good morning. Ayan, wala kaming magawa kaya ito nakatambay kami rito. Naghahantay ng kung ano mahantay. Ayan, ayan yung naglilinis maingay eh. Ayan, bilisan mo na ang trabaho dyan, kakain na tayo. Antay ng ano, ayuda to. Ricky, bilisan mo ang trabaho dyan, Ayan guys, maingay yung trabaho. Shout out. Hindi na po kayo nagpalisir. Ayan, shout out, oy. Tingin. Oo. May rendors pa. Patay tayo dyan, kaaga-aga eh. Redors ang iniisip eh. Black label. Ayan, natin mo yan, black label daw, ayan, Black label. Kailangan. Ayan, shoutout, maraming mga taon dadaan. Saan kasama ko si Adelaide? Ayan. Oo, wala si Trisha. Ayan, at suplado yung good morning ni boss eh. Suplado, hindi nagsalita eh. Ano, binati ka? Ang kuwan yun ah. Saka si Tulio. Oo. Ano mga sino na. Suplado Ayan, dito kami ngayon sa entrance ng Pilipino yun. building. Hindi yung Japan. Ha? Japan, mag-good morning ka. Arigato. Manong ka. Good morning guys. Andito tayo ngayon sa may entrance ng building. Ayan, maraming mga taong dumadaan dito at masipag yung janitor namin dito naglilinis. Ayan, shoutout po sa lahat ng mga OFW at sa lahat ng ating mga kaibigan na followers ng ating page. Ayan, sinira na yung kanyang policy. Ayan, tiyan mo. Ayan, tinanggal na. Sinira na ng... Ayaw mo sirain yan, Ang sabi ko, Sinira mo na yan. Ayan, sinira niya na, Dumating na yung package. Ayan, tapos na siya maglinis. Hindi iba man yun. Dalawa yun, di ba? Good morning mga oragon at mga silent viewers. Magandang umaga po sa inyong lahat. Mga kaibigan natin FW sa lahat ng sulok ng mundo. Good morning po at magandang gabi po sa inyong lahat. Nandito po tayo ngayon. Busy yung ating kaibigan dito na nagpo-call center. Ayan, nandito po tayo ngayon sa may entrance. Ayan, ganda ng tanawin dito. Ayan, against the light. Ayan. Vlog tayo rito. Shout out dyan, shout out. Ayan, shout out daw. Sabi nitong nagko-call center. Yung basto, i-flyer share mo ha. Palisin mo raw yung kanyang bus. Ayan, palisin mo raw yung bus nito. Shout out dyan. Tapos yung black label, labas na. Black label Ayan ang mahilig sa black label. Ayan, ayan nakaitim na yun. Walang magawa ayan. Ay, magtrabaho ka, pinapasweldo ka puro tawag ang ginagawa mo dyan. At good morning, attorney. Ayan, Nagpapakyut ayan, tumakbo. Ayan, wala tayong magawa sa buhay natin kundi mag-vlog lang. Good morning po sa inyo lahat at maraming salamat po sa ating mga kaibigan subscriber. Bye po, bye, thank you. Sige, tawagan ako, sige. Ano, shout out dyan. Biyahe na daw. Ano, sige. Okay na, biyahe na. Morning, ma'am.
Yan. Bati-bati tayo pag may time sa mga dumadaan. Parang hindi tayo mga foreigner. Ang foreigner kasi, nagbabati. Yung mga Pilipino, mga bastos. Yan. Nasa katungkulan. Ray, bilisan mo na dyan. May hugot.